Narito po muli tayo upang ipakita kung paano ito ilagay sa ating sasakyan. Ito ay Vehicle Black Box DBR. So, mamaya-maya ay atin pong ipakikita kung paano po ito ininstall sa aking sasakyan. Ang ating sasakyan ay Toyota Altis. Okay po. So, ito po ang ating camera. Inilagay ko po siya sa backlight mirror. Oh no, it's a back mirror. Okay. So, ano ilagay? Ilagay natin ang goma sa dalawang likuran. At makikita nyo ang camera, ito ay pwedeng ipihit ng pakaliwa at pakanan, pataas at pababa. Okay? So, ito ay kanina ay ininstall ko na. Ngayon ay ating idodokumento at paano natin ito ginawa. Sa bandang kaliwa ay ang power nitong DBR na ito. At sa bandang kanan naman ay ang back camera. Meron din itong kapabilidad na maglagay ng memory. So, dire-diretsong isa-save niya ang pag-record ng harapan at likuran bahagi. Okay, so paano natin ito i-layout sa ating sasakyan? Una ay aking itong isiningit. So, nakikita niyo, isiningit ko siya dyan sa area na yan. Hanggang makarating siya sa bandang gilid. Sa bandang gilid ay nandyan naman ang pwedeng paglagyan ng kable. Ito ay natutungkab. Madali siyang matungkab. If you are familiar with Toyota or any other car, ito ay nabubuksan at dyan natin pararaanin ang ating kable hanggang makarating siya sa bandang dashboard. At yon ay hilahin natin pababa hanggang makarating siya sa apakan ng pintuan. Ito po ay natatanggal. So, ipakikita ko po paano natin ito ginawa. So, tanggalin po natin muna itong ating door footstep. Okay. So, ayan. Nakita nyo po. Ayan ang kable na galing papuntang back camera. So, mula sa taas hanggang doon sa monitor ay akit siyang hinila hanggang makarating sa side na ito. Ito ay ating ipapasok pa sa loob pa at ididiretso hanggang sa kabilang side. So, meron na naman tayong tutungkabin dyan. Yan po, nakikita nyo po. Hanggang makarating po sa dulo. Pero ito po ay inilagay ka po sa likod ng upuan. Pwede pong makita at mahila ang kable na yan. So, mula riyan, akin po siyang hinila hanggang doon. Okay? So, sa ngayon ay hindi ko pa siya nilalagyan ng cable tie. So, nakatiwangwang lang siya dyan. Nakaangat. Dahil ito po ay ating ilalagay sa ating plaka. Sa gitnang parte ng plaka. Pero, paano natin igagawin yan? Ang Toyota Altis ay isang sasakyan na hindi mo makikitaan ng butas palabas para mo mailagay ang kable at mailagay ang camera sa plaka. Ito po ay buong metal. Ayoko naman din siyang butasan pagkat masisira at baka simulan pa ng pagkakalawang. So, paano natin yan na inilabas dyan? At, so, kung titignan mo maigi, pure metal yan. Wala yan lusutan. Ang pwede mong lusutan, ayan. Ang lagayan ng backlight plate. Pwede mong isingit dyan kung mabubuksan mo. Pero, sinubukan ko yan at hindi ko na ipasok sa loob ang kable. So, anong pang ibang paraan natin para mailagay o mailabas? So, nakikita niyo na ba ito? Ito po ay susian ng trunk. So, itong susian ng trunk na ito ay isang buo rin siya. Pero merong way para maisaksak natin. So, kung nakikita niyo, dyan ko siya ipinasok yung kable ng camera. So, yan ay
Eksakto siya dun sa butas mismo na susian. At siya akong isyang inilabas hanggang umabot siya dun sa gitna ng plaka. In that way, hindi mo na kailangan magbutas pa kung ang gamit mo ay Toyota Altis. Sa ibang sasakyan ay meron ng butas, pero ang Toyota Altis, ito ay purong-puro. Wala kang butas na makikita. Kaya wala kang mapapagsingitan except doon sa susian ng trunk mismo. Yung pulang wire na yan ay para sa backlight. So pwede natin i-connecta yan sa positive, pero sa ngayon ay hindi ko pa siya i-connecta. So ngayon ipakikita ko paano ito gumagana. So start muna natin ang makina. Ayan. Na sisimula na po ang makina. So ito ay may kailangang power na 12 volts. May cigarette lighter siyang socket. Pero ang actual na output po ng 5 volts ng 12 volts cigarette lighter ay 5 volts lang po. So kung makikita nyo, meron din akong isang binili na piyesa para at least magamit ko pa rin siya as a USB charger. So isaksak na po natin. Pagkasaksak niyan ay meron pang masasaksakan ang cigarette lighter ng para sa CCTV car DVR. So umilaw na po, nakikita niyo na po ang pula. Ayan na po siya. Malinaw po. Oh. But medyo pagi. Yeah, kasi po ay ito ay umagang-umaga pa lang ng aking ikonekta. So nagmo-moist pa ang aking salamin. So ating siyang punasan. So habang pinupunasan natin yan, punasan din natin sa kabila. Ayan. Ayan. So ngayon makikita nyo na, ayan na, malinaw na siya. Pero bakit berde yung isa na nasa taas? Teka ha, i-check natin sa likuran ano ba ang nangyari at berde siya. Supposed to be yun po ang camera sa likuran. Okay. So, tingnan po natin. Baka may naipit lang. So, ayusin natin yan. So, habang inaayos natin, ayan, naayos ko na po yan. Bali, wala yan. Yang pula na yan ay sasusunod na pagkakabit natin. Para pag nagre-reverse ka, automatic siyang sisindi. So balikan ula natin ang ating back camera. Ang rear camera natin ay ayan, ito po ang ating pinipindot upang alisin at ilabas ang backup camera. So nakikita nyo ay white. Totoo pong white yan kasi ang aking pong wall ay white sa likuran. So nilagyan ko po siya ng basahan para at least makita nyo na talaga siyang gumagana. So kung makikita nyo siya, ayan yung kable, ayan yung power, ayan yung backup kable ng camera. At ayan naman po sa bandang itaas ang backup camera. See? Kita nyo na kasi nilagyan ko ng bagay na makulay. So ayan yung sa harapan. So gumagana na po siya. Okay po. So, paano naman ba i-operate itong camera na ito? Itong CCTV na ito? So, ang una ay power on, off. Ito ay para matanggal yung backup camera at matira lang yung isa. Or gusto mo mag-play ng mga recorded at bumalik uli sa dati. Ito namang isa ay para lumabas ang menu. At ito namang app. Left and right ay para ma-focus ang backup camera. And then, not backup, rear camera or magkatabi sila. Depende sa kung anong kagustuhan mo. Pwede mo rin silang pagpalitin. Okay? So, ito naman ay menu. Sa menu ay makikita mo ang resolution. Kung gusto mong baguhin ang resolution. Yung quality ng image. Yung pagre-record niya. So, 5 minutes ng 5 minutes, nagre-record siya. May motion detector, may white balance din, may EB, may sharpness, may boot video, may screen saver,
And then audio, kung gusto mong i-save ang audio. May parking din, yan yung wake. Yan yung kulay pula. May G sensor din. So, may time setting, may language setting, may date tag, may format pa ng tag. And then, gusto mo i-reset ulit sa dati. Ayan na po. So, kitang-kita niya naman at gumagana na po siya. So, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, like, at mag-share ng ating video. Upang sa gunan ay patuloy pa akong gumawa ng iba't iba pang klaseng video patungkol sa iba-ibang bagay. So hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa patuloy niyo pong pag-subscribe at pag-like sa aking channel. So, enjoy! Right? So, it's really working. It's nice. It's only 899 pesos. Okay, cheap, right?